Okay, good day once again, Kabalen, and welcome sa ating panibagong solo ride update adventure. At ngayon ay nandito tayo sa may Korean town. Actually, isang subdivision ito, palabas dito sa may Friendship Gate ng Clark. So for today's update, pupuntahan natin yung bagong hospital na kabubukas lang dito sa may Clark Freeport. At yun yung Pampanga Provincial Hospital, at isang kauna-unahang public hospital na itinayo dito sa loob ng park. At nakita natin dun sa news na bali officially inaugurated last April 26, 2026, and then officially pinunta ni President Marcos nung May 14, 2026. So yun ang inaabangan ng mga tao na magkakaroon ng isang magandang hospital na nakapaloob inside Clark. So yun yung titingnan natin para makita natin kung ano ba yung itsura ng parang level 2 hospital, at meron siyang 150 bed capacity. So tara, samahan niyo ako, at excited na tayo na makita yung bagong proyektong yun dun sa Clark. Let's go! Bali, papasok na tayo dito sa may Friendship Gate. Oops! Taas pala ng humps dito. MOA On Hotel. Yun, no? Tara, upload yung pataas. Yan, ayan yung Friendship Gate. Kakaliwa na tayo rito. Papasok ng Clark Freeport. Siyempre, dito tayo. Dito tayo sa may motorcycle lane. Oops. Then, kakanan na tayo rito. Siak Main Gate. Ang ganda talaga magmotor dito sa Clark. Pero kailangan aware lang kayo sa speed mirror dito. Merong speed limit dito. So bali yun yung hospital na yan pa napupuntahan natin. Ewan ko kung kamukha siya ng JBL. Kasi yung sa JBL, provincial hospital din yun or parang mas malaki, regional hospital yata yun. And then yun dito, Pampanga
Provincial Hospital, PPH. Bali, malapit lang yun, doon sa may, ano ba tawag doon? Yung isa pang hospital, yung sa ano, Medical City. Yan. At saka I think nandun siya sa, ano, sa compound ng Global City. Pero hindi pa tayo nakakapasok doon, sa compound na yun. Hanggang ano lang tayo, Medical City, and then yung daan, patungong STX. Pero hindi pa tayo naka-experience pagpunta doon sa may right side. So, ito yung isang entrance. Ito yung bagong gate ng park. I think ano yun, Don Rico Avenue gate yata yun. Yan, dito, kakaliwa na tayo rito. You know, lalaki ng mga building dito. Mercedes-Benz. Tapos dito, ano ba yung nandito? Tindahan ng mga kotse yata. Oh. BYD. Bali, pag pupunta kayo ng STX, dito rin yung daan ninyo. Yun. Nabusinahan yung ano, hindi agad dumi ko. Walang timer dito, hindi natin alam kung kailan mag-stop. Yun, stop na pala. Kasabay natin yung kotse. Dito naman yung Clark Veteran Cemetery. Ayan. Troy Corp, SG. Ito, yung isa sa mga pinakamalaki, or I think pinakamalaki ba? Ito yung Yokohama. Yokohama Tire Philippines. Dito pala yung ano, Clark Custom Clearance Area. Ayan, no? Ang laki niya, no? Yokohama. Yan, no? Diyan tayo pumupunta dati. Dito, kakaliwa ka dyan sa may intersection dyan. Papuntang Medical City. At dito, hahanapin natin dito yung Provincial Hospital ng Pampanga. Parang dito na yata eh. Tanong natin sa guys. Ewan ko kung dito na ba. Yun na yata eh. May daan ba dito? Parang dun sa kabila. Dun yata dun sa kabila. Kasi meron pang ano rito eh. Meron pang daan dito. Kaso sarado ron banda. Parang yun na yata oh. Yun yung hospital. Hintayin lang natin mag-go. Doon tayo liliko, doon sa isang stoplight. Tignan natin. Asurion. Yun, doon na. Tara. Diretso na tayo rito. Kasi parang may guard doon, no? Hinaharang yata yung mga pumapasok doon. Yan. Stop. So dito parang wala rin, no? Ewan ko, saan yung entrance? Baka dito. Baka dito na. Pero parang sarado. Saan ba yung entrance ng hospital? Sarado rin yata rito. Parang ano, sarado rin dito. Saan ba yung entrance ng hospital? Parang yun na eh. Hindi lang natin alam dito kung saan banda. Saan ba banda?
Tanong na lang natin doon sa guide. Oh, bawal pa lang ano rito. Bawal mag-U-turn. Doon pa pala yung U-turn. Tom and Tom's. Rito, U-turn na tayo rito. Smart Global City. Parang doon na yata. Pero palagay ko doon kasi nakita natin doon sa maps. Parang malapit doon sa ano eh. Ayan, mag-U-turn doon si Kuya. Sunod na tayo rito. Hindi natin masyadong kabisado eh. Pero palagay ko dito. Try natin. Saan tayo magtatanong dito? Tanong tayo doon kay Kuya. Dito yata eh. Sir, dito ba yung bagong hospital? Salamat sir. Yun. Finally, makikita na natin yung Pampanga Provincial Hospital. Parehas lang dun, kaya lang bawal pumasok dun sa isa. Oh, yun. Ganda pala oh. Diyan galing si President Marcos nung ano, May 14, I think. Yeah. Pero formally inaugurated ito April 26 yata ayon sa nakita natin. Hindi pa pala narito. Yan. So finally nakita na natin yung hospital dito sa ano, pinakabagong hospital. Public hospital dito sa Smart. Yan. Pampanga. Ayan pala yung itsura niya. Wow, ang ganda pala oh. Tingnan natin dito. Ayan na yung NSCR. Oh. Dito, tingnan natin dito. Ayun. Pampanga Provincial Hospital. Ang ganda niya oh. Ayan oh, pa-picture muna tayo dito. Ayan. Ayan pala ako dito. Pampanga Provincial Hospital. Tingnan natin doon sa taas ng pupili. Ayan o. Ang ganda pala niya. Ito yung bagong hospital. Bagong bago. Ewan ko lang yung mga service paano rito kasi hindi naman pwede yung mga tricycle dito eh. Pero nakita ko dun sa may Mabalacat News, sabi ni Mayor Jel Daquino na pwedeng gamitin yung mga service yata ng barangay pag pupunta rito. Ganon din siguro sa May Angeles o sa iba pang mga barangay dito sa may Angeles City or Pampanga. Yan. So yan yung itsura. Nakita na natin. Ang ganda. Bali yan ito eh. Level to 150 bed capacity. Pampanga Provincial Hospital. Clark. Picture muna natin dito si Jano. Picture muna tayo dito. Picture natin si Jano. Okay.
So hindi naman tayo pwede pumasok dyan, wala naman tayong bibisitahin. Pero at least nakita na natin kung gaano kaganda itong Pampanga Provincial Hospital. Wow, ganda oh. Ito, parking space pa rin siguro itong sa labas na to. Ang lawak oh. Pera pa yung nasa loob. At yan naman yung NSCR Elevated Viaducts. Yun oh. Ang ganda. Dito, ang ganda yung view rito. Yan. Finally, nakita na natin. Ang ganda pala oh. Ano ba yung tangkiron? Parang, yung Clark Water yata, yun. Exit. Oh, doon pala yung exit. Ayun oh. Dito. Exit na tayo rito. Ayan. Asurion. Okay, so I think dito na magtatapos yung vlog natin. Tungkol sa pagpasyal dito sa may Pampanga Provincial Hospital dito sa loob mismo ng Clark Report Zone. So, salamat sa panonood and abangan yung ating mga susunod na update dito sa Pampanga. So, ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Fernando is signing out.